So, dito kami ngayon sa MOA Arena. Dito sa bandang MOA Arena. SMX tayo pupunta. Oh, pero sa SMX kami pupunta. Anong meron? May EvoFest. Na peste yung Evo. Pupunta kami to support Benelli brand. Yan. So thank you sa pasombrero ng Benelli. Big shout out sa kanilang manager, si Sir, ano pangalan ng lab? Nalimutan ko. Ager, something ganon. Thank you, sir. My number is 27.